mas sasabihin ko mas para sa kanila. Kasi, kung mapupunta ng pamilya nito, napakadalas masyado ng pagkikita-kita. Kaya naman itong kasi ng araw, napakadalas. Pero, hindi ginagawa yung para lang tayong pagkikita-kita para magkainan, magsaya. Ang ginagawa na yun, bakit? Para magkalapit-lapit. So, ibig sabihin, it's not eating alone. Parang kamalagere ang family. Makinig. Sabihin, ngayon, isa pa, para mas direktang pamilya ko, ang patakaran pinasusunod ko mula pa nung araw, ang isa, parang may musketeers. Ano ba yun? One for all. One for all and three All for one. All for one. Para kasi tatlo sila, gano'n. Gano'n, ang sabihin, ang lahat ng properties at anything, ay dapat isisir sa bawat isa. Kung sino may kulang yung isa. Yun ang patakaran mo sa ating direktang pamilya. At sana, gawin din natin lahat. Kasi makabubuti yun. Sa mga bata naman, kayo, Jomel, Loloy, Loloy, Jasper, Bobong. yung pag-aaral ng mahalaga, hindi forma. Kahit maglakad lang, okay lang yun. Kahit na hindi magkapal sapatos, basta kung gusto mong mag-aaral, mas maganda. Mag-aaral kaysa sa bago sapatos. Kasi, inihatid ko yan ng pagka-ako'y nakamotorsiklo na rin sa St. Paul. Malayo pa sa akin, bumababa na. Tumatalo na. Gusto ko yung dalawa na yan. Pagka yung Jasper. sasakyan ni Adventure Ay, ba, hanggang doon sa Christmas sa labi ng eskwela. Lalo nga ng kotse. Lalo na ng kotse, siyempre. Kanya nga, forma. Saka tulong-tulong namin, kung sino ang kulang sa pamilya, hindi lang sa aming pamilya, ang magkakapatid, ang pamangkin po, tulong-tulong. Huwag yung isip namin, isip konting-konti lang. Parang paano yan, manaw may Pinoy, medyo komunista na konti. Share na. Magandang maalam sa inyo lahat at maligayang bagong taon sa lahat. Happy Santa tayo lahat. Palakpak naman kayo dyan. Palakpak. Okay.